po sa Gabos po. I'm representing po Extension Management Division on behalf kasi kaiba po yan sa RDE po. Yeah, I see. Natanig ko po sa kuyang boss. Ay. ang ano po, ang BUEMD encourages our faculty, not only the faculty but the students to come up with environmental program to answer po, ito anchor with the UN Sustainable Development Goals po. Para po matugunan po sa mga pangangaipunan po sa ano po, environmental protection, especially po kasi po, di ba, kami po, scholar ng bayan. Kaya po, we have to give back to our community. What is our goal as a university, as higher educational institution po in the city of Legazpi. Yun na po. Yes. Sa ano po, sa lalo po ka mga schools, di po ba? Although it is already practiced in Legazpi, but dati po, igo kaming BYOU. Bring your own BYOU. Ano po yan? Bring your own utensils. Bring your own utensils. Kami sa Ronel kato kang panahon, ano yan, bring your own baon. Ganyan po kasi, dahil po ang mga parents po, very busy na. So, BYOU na lang po. The baon is already there, the kwarta. So utensils po kasi nag-generate po kasi pagka single-use plastic, mga spoon and fork, gabos po iyan. Grabe po, lalo na po kung school warang MRF, kawawa po ang ano, kung sa ina na lang ikakag, tapos pigsusulo. Bawal baga po ang pagsulo. Ano po? So, mas magaling po mag-BYOU kita. Sa Bicol University po, igwa po kami mga canteen concessionaires. Yes, concessionaires. Yung mga karinderya po sa lagang yun. Pag-una mo, dako na uno. Karinderya man sana pala na. Okay. Igwa po yung mga canteen concessionaires. As I observe po, they are already using the, ano po, ito pong plastic baga po na multiple use na talaga. So, na pagagamit ta. But the thing is, may mga ano din po na pagka-uso bagang po may mga milk tea, mga alkayan. So, nagagamit pa rin po ito. I think, while we were discussing earlier, pwede po ito sa Continuing Education Management Section kang EMD. Pwede po ito maging ano po, i-orient sa mga canteen concessionaires na kung pwede, reusable na glass. Or ang mga aki baga po niyan, social na. May mga sadiri na sila mga water container. Pwede man po na igwa lang sila like 20 ounces, mabakal. Pwede na po ipalis na lang duman sa kanilang water container. Instead na, every time na mabakal, ma-produce na ka itong mga single-use plastic para po umalis na, especially po yung mga straw din. Iyo baga. Kasi itong straw, grabe po ang ano sa mga turtles. Papel ng straw. Opo. Kaya dapat ubuson mo tulos na sa kan mo inumon mo ta mina. Opo. Minatuno sa papel. Sige.